Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Roy. Taong 1964, Bayambang, Pangasinan. Noong mga panahong ito, anak ng isang magsasaka itong si Roy. Taliwas sa buhay ng maraming kakilala nila, hindi maganda ang buhay na meron sila. Paano ba naman kasi? Tampulan ng tukso noon sa lugar nila ang tatay niya. Magmula noong bata pa siya, palagi niya na itong nakikitang inaapi. At ang mas nakakagalit pa sa lahat, ni minsan hindi nito sinubukang ipagtanggol man lang ang kanyang sarili. Paulit-ulit na sinasabi ng kanyang ama, hindi niya sasayangin ang kanyang panahon para lamang magkaroon ng galit sa mga taong walang ibang hangad kundi ang asarin siya. Anak, ito ang tatandaan mo. Hindi ang kahirapan ng ating pamumuhay ang nagpapabigat sa ating kalagayan. Tingnan mo ang mga taong yan. Maayos lang sa buhay, pero palagi nagkakaroon ng problema. Alam mo kung bakit? Mahirap pa rin naman sila, at ang mas nagpapabigat ng kanilang pamumuhay ay ang kanilang mga kasalanan na nagagawa. Lason sa hanap buhay ang pagkakasala sa kapwa. Huwag na huwag mong kakalimutan yan. Palagi kang maging mabait kung kaya mo naman. Bagaman may punto ang mga paalala ng kanyang ama, aminado siyang hindi pa niya yun nauunawaan. Ayon kay Roy na, isang dekada pa ang dumaan na nabuhay siya sa galit laban sa kanyang mga kababaryong nandidiskita sa kanyang ama. Walang araw na hindi niya ito isinumpa na mamatay ng maaga. Ngunit sa kabila nito, wala namang nangyayaring masama sa mga taong yon. Kabaliktaran din ang nangyari, kaya na may mas lalo niya pa itong ikinagalit. Kung legal nga lang noon ang pagpatay pinuno, hindi malabong nakapatay na ng tao itong si Roy. Anya, walang anak na kayang tiising makita ang kanyang ama na inaapi ng iba. Dagdag pa niya na, dahil sa ganoong problema, naging masigasig siya sa pagpapalaki ng katawan niya. Malaking bulas kasi itong si Roy Pinuno, kaya pagtungtong niya sa edad na 21, napakalaking tao na niya. Dahil dito, unti-unti nang kumakalma ang mga taong nangdidiskita sa tatay niya. Palagi niya na itong sinasamahan, tapos may mangilan-ngilan sa mga ito ang nabugbog niya. Hindi naglaon, napagtanto ng mga kababaryo nila na hindi siya ang tipo ng bata na basta-basta lang. Bukod kasi sa hindi siya madaling masindak, kaya niya ring makipagsabayan sa kahit na sino sa mga ito. Ang kaso lang, kahit marami na siyang nakalaban sa mga taong yon, hindi pa rin ito basta-bastang natitinag. Di niya mawari pero kapag nakikita ng mga ito ang kanyang ama, hindi nito mapigilang mangdiskita. Napakapangit nun para sa kanya, kaya habang tumatagal naramdam niyang hindi nagbabago ang sitwasyon nila. Dito na siya nagdesisyong magtanong sa tatay niya. Kung isipin kasi, maliban sa bingot ito, wala na itong kapintasan sa katawan. Kahit nga bingot yun, Pinuno, diretso pa rin ang pananalita. Bihira yun, di ba? May ilang tao ring bingot sa kanilang lugar, pero ang mga taong yun, di naman gaanong pinagpipintasan ng mga kababaryo nila. Karamihan kasi sa nanunukso sa tatay niya, yung mga tambay na araw-araw sa kalsada. Siyempre, imposible namang hindi nila makita ang ibang bingot. Dahil dito, ilang araw din niya yung pinag-isipan ng maigi hanggang sa dumating na ang gabi na nabuo na ang kanyang pasya. Matapos ang kanilang hapunan, lalaki sa lalaki niyang kinausap ang tatay niya. Tay, alam kong hindi na dapat patulan ng mga taong yon. Pero kasi, nakakairita na palagi nila kayong tinatawag ng kung ano-ano. Mababaw na dahilan para magalit tayo ang sabi mo. Pero kung araw-araw namang ganyan, pakiramdam ko meron silang gustong patunayan. Matanong lang tay, ikaw ba,
May nagawa ka sa mga taong yon kaya kanila ginaganyan. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, sa halip na sumagot, ngumiti lang naman ito habang pinagmamasdan ang magandang tanawin sa labas ng bahay nila. May mga sikreto akong hindi mo mauunawaan, anak. Gusto kong ibaon ito hanggang kamatayan, kaya ngayon pa lang humihingi na ako sa iyo ng kapatawaran. At tama ka, meron din akong nagawa sa kanila. Matagal ko na yung pinagbayaran, kaya nga tinatanggap ko na lang ang lahat ng mga sinasabi nila sa akin. Sanay na ako sa mga yan, kaya hayaan mo na lang silang mamroblema. Hanggang dyan lang naman ang magagawa nila eh. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, di niya maiwasang mapaisip. Bukod sa napakalabo ng sagot, alam niyang hindi rin ito nasagutan ang kanyang mga katanungan. Ilang minuto pa ang lumipas, nang mapagtanto naman niyang walang balak ang tatay niya na umamin, dito na siya nagdesisyong tigilan na ang kanyang pakikipag-usap. Sa isip-isip niya, tanggap naman pala to ng tatay niya, kaya wala nang dahilan para maapektuhan siya. Hanggat hindi nananakit ang mga ito, wala yung problema. Lumipas pa ang mga araw, nagpatuloy ang ganoong pangyayari. Hapon-hapon kapag napapadaan sila sa mga tindahan, walang patid na kinukutsa ng mga manginginom roon ng tatay niya. Minsan nga, umaabot pa sa puntong maging silang magkakapatid na dadamay na. Kesyo, hindi nito sila totoong anak, nagmula sila sa iba't ibang lalaki at kung ano-ano pang salitang hindi katanggap-tanggap para sa kanya. Lahat yun pilit niyang tinitiis, pagpapakita ng respeto sa kanilang padre de pamilya. Inakala rin niyang hindi na magbabago ang ganoong trato ng mga ito, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, malapit na palang dumating ang araw na malalaman na niya ang buong katotohanan. Isang hapon, habang nagagapas silang mag-ama sa Karatig Palayan, nakasabayan nila ang iilan sa kapamilya ng mga tambay na nandidiskita sa tatay niya. Simula pa lang ng trabaho, kapansin-pansin na ang simpleng pagmamasid sa kanila ng mga ito. Siyempre, dahil sa wala pa naman yung ginagawa, minabuti niyang wag na muna itong gaanong pansinin. Nagpatuloy lang sila noon sa kanilang mga trabaho hanggang sa unti-unti na nilang natatapos ang kanilang mga ginagawa. Pagtungtong naman ng 5:00, nagsimula nang magkatipon ang lahat ng magsasaka sa bahay ng nagpagapas. Bilang pag-iwas, pilit talaga sila noong lumalayo sa mga pamilyang alam nilang may mga nasasabi sa tatay niya. Habang ang kanyang ama kalmado sa isang tabi, si Roy noon di na gaanong mapakali. Hayaan mo lang ang mga yan, anak. Ako na ang nagsasabi sa'yo. Hanggang salita lang ang mga yan. Wala yang kahit na anong magagawa sa atin. Kaya magtiwala ka lang. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang napaisip. Hindi niya mawari kung nagyayabang lang noon ang tatay niya o kung ano, dahil sa yung mga taong tinutukoy niya, maraming mga kadugo sa lugar nila. Anumang oras kung iisipin, kayang-kaya sila nitong ipatumba. Makalipas pa ang ilang minuto, wala naman siyang nagawa kundi ang manatili sa kanyang kinaroroonan. Hanggat maaari, pinilit din niyang maging kalmado, subalit habang tumatagal, napapansin niyang unti-unti na namang lumalapit ang mga ito. Hindi naglaon, bago pa man nila makuha ang kanilang parte, nakalapit na ang mga taong yun sa kanila. 8 lalaking nasa hustong gulang na ang kasama ng mga ito, na animoy meron itong gagawing hindi kaaya-aya. Pagsilay naman doon ng tatay niya, nanatili lang itong tahimik. Kahit sa ganoong sitwasyon, napanatili nito ang pagiging kalmado, kaya na may nang mapansin niya ito, hindi niya maiwasang mamangha. Maya-maya pa, habang abala ang kanilang mga kasama sa pila, dito na pasimpleng nagsalita yung matandang babae na siya namang ina ng mga lalaking sumisindak sa kanilang dalawa. Wala ka pa rin bang balak umalis dito, Magno?
Ay, hanggang kailan ka ba magtitiis? Ano ba ang dapat naming gawin para umalis na kayo rito? Pagkasambit naman ito ng mga kataga, dito na nagsimulang maguluhan itong si Roy. Kahit anong unawa niya kasi, hindi niya maintindihan ang ibig iparating ng matandang babae. Dumagdag pa rito ang hindi pagsagot ng tatay niya, kaya para lang matigil ang lahat ng yon, nagdesisyon na siyang magwala. Walang sabi-sabi, agad naman niyang sinapak ang lalaking pinakamalapit sa kanya na siya namang naging sanhi para sunggaban siya ng iba pa. Ngunit imbis na bugbugin siya ng mga ito, napansin niyang parang umaawat lang ang mga ito. Wala tong balak na pagtulungan siya, ni bugbugin sa harapan ng tatay niya. Nang mapagtanto naman niya ito, nagpasya siyang gamitin ang ganoong sitwasyon para masakta ng mga binatilyong umaawat sa kanya. Hindi nagtagal, nang mapansin naman ito ng matanda, hindi na ito nagdalawang isip na senyasan ng kanyang mga anak. Pagsilay naman doon ng mga binatilyo, dito na siya nito sinimulang bugbugin hanggang sa mapaatras na siya sa kinaroroonan ng tatay niya. Nang mahawakan na siya nito, dito palang nagsimulang kumalma ang mga pangyayari. Yung mga binatilyong nagtulong-tulong, agad din namang bumalik sa likod ng nanay nila na para bang labis itong nasisindak sa tatay niyang wala pa namang ginagawa. Maya-maya pa, habang inaawat sila ng ibang mga magsasaka, dito niya narinig ang mga binitawan nitong babala na nagdulot ng matinding kilabot sa katawan niya. Nakakalimutan niyo na yata kung sino ako. Wala kayong mga respeto. Sa harapan ko pa talaga ninyo naisip na pagtulungan ang anak ko. Bueno, bibigyan ko kayo ng 3 araw para umalis dito. Kapag hindi niyo yan ginawa, lahat kayo mawawala. Ulitin ko ang tanong, nakalimutan niyo na yata kung sino ako. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, sila na mismong nagkusang umalis. Yung mga parte nila, pinasabay na lang nila sa kanilang mga kakilala. Magmula rin noong nangyari ang ganoong insidente, medyo hindi na muna sila naglalalabas para umiwas. Ang kaso lang, pagkaraan ng ilang araw, bumisita ang matandang babae sa mismong bahay nila. Magbabandang hapon na yon nung pumunta. At nung makita niya ito, agad niya itong ipinagbigay alam sa tatay niya. Akala niya manggugulo na naman ang matandang yon, kaya inaasahan niya talagang ipagtatabuyan ito ng tatay niya. Subalit nang makausap niya ito, taliwas sa kanyang inaasahan ang sinagot nito. Ayon sa kanyang ama, papasukan niya sa bahay ang babae dahil meron itong kailangan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman niya mapigilang umalma. Sa isip-isip niya kasi, bakit niya papapasukin ang babaeng yon, gayong nakaaway nila ito noong nagdaang araw. Ngunit nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi niya, ngumisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Huwag kang mag-alala, anak. Magtiwala ka lang sa mga sasabihin ko." Dahil dito, wala na siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagbukas naman niya ng pinto, nasipat niya ang matanda na naglalakad bitbit ang isang malaking itim na supot. Pagpasok naman ito sa loob ng bahay, agad naman itong binitawan ng kanyang dala habang unti-unting sumisilay sa tatay niya. "Nagkasala ako sa iyo, Magno. Patawad at kailangan pa nating dumaan sa ganitong gulo. Eto, may dala ko sa iyo. Pagpapakita ng pagsisisi ko." Matapos naman itong makapagsalita, bigla naman itong binitawan ang bunganga ng supot. Paggulong papalabas ng mga bagay na nasa loob, tumambad sa kanila ang ulo ng mga anak nito. Lahat yon dumanas muna ng matinding pahirap bago ito pinugutan ng sarili nilang ina. Nang masipat naman ni Roy ang mga ulong nagkalat sa sahig, agad naman siyang lumabas buhat sa matinding pandidiri.
Suka siya ng suka sa labas, habang ang tatay naman yatang babae abala sa pag-uusap ng masinsinan. Kalahating oras pa ang lumipas. Nang medyo makalimutan na niya ang tungkol dito, di na siya nangahas na pumasok pa. Mas pinili na lang niyang maghintay sa labas hanggang sa tuluyan ng umalis ang matandang babae. Pagpatak naman ng gabi, ingat na ingat siyang pumasok. Ang buong akala niya kasi may mga naiwan pang dugo sa sahig ng bahay nila. Ngunit pagsilay niya sa paligid, napakalinis na. Ultimo amoy ng mga ito, wala na siyang nalanghap. Nakakapagtaka ring hindi nito naapektuhan ang kanyang ina na kasalukuyan noong nagluluto sa kusina ng bahay nila. Yung kusina nila pinuno, iisa lang sa sala. Kaya nung napasok siya, imposible namang hindi nito narinig. Alam niya na kahit siya ang nasa kalagayan ng kanyang ina, imposibleng hindi niya makita ang ganoong pangyayari. Pagsapit naman ng kanilang hapunan, kahit wala siyang ganang kumain, humarap siya sa kanyang mga magulang. Sa mga sandaling yon, wala siyang ibang hangad kundi ang maliwanagan. Nang mapansin naman ito ng kanyang ama, nagpatuloy lang naman ito sa pagkain na animoy hindi ito nababahala sa mga nakita niya kanina. Wala rin itong sinabi hanggat hindi pa sila tapos sa hapunan. Pagkaligpit naman ng nanay niya, agad siya nitong niyaya na tumambay sa sala. Ilang minuto rin sila noong nanahimik hanggang sa nagdesisyon na itong magsalita. Ang nakita mo kanina, anak, ay isa sa mga rason kung bakit ako rito kinukutya. Sa totoo niyan, ang bansag nila at mga asar sa akin, hindi naman talaga para sa akin. Para sa iyo yun, dahil alam nila na magagalit ka. Iisa lang din ang kanilang inaasam, at yun ay mapalis tayo sa baryo. Naniniwala ang mga ito na kung makukumbinsi ka nila, ikaw ang magiging susi para mapalayas tayo rito. At hindi nga naman sila nagkamali. Ang problema lang mahirap kang kumbinsihin at sigurado ako na hindi ka gagawa ng ganyang hakbang. Alam kong takot ka rin na ako'y diktahan, anak. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, dito na nito ipinagtapat ang tungkol sa mga sikreto nitong ilang taon nang itinatago sa kanya. Ayon sa kanyang ama, na sa lugar nila isa siya sa mga kilabot at kinakatakutan. Dati siyang pumapatay ng tao sa mga karatig baryo, ganon din sa hanay ng lahat ng nilalang na pilit sa kanyang kumakalaban. Dagdag pa niya na ang mga taong nang didiskita sa kanya ay ang mga kalahi niyang naghahanap lang ng paraan para makapaghari sa kanilang lugar. Naniniwala ang mga ito na kapag nawala na ang dating namumuno sa kanila, makakahanap na sila ng bagong kalahing mamumuno. Ang kaso lang, hindi nila ito magawa-gawa dahil nandun pa rin ang presensya ng dati nilang pinuno. Yon ang dahilan kung bakit imbis na respetuhin siya ng mga ito, abot langit ang ginagawa nitong pangungutya sa kanya. Wala naman itong problema ayon sa kanyang ama. Gawa ng aminado rin naman ito sa lahat ng kanyang mga pagkakasala. Mariin din itong inilahad na hindi na dapat niya yun pagtuunan pa ng atensyon dahil sa pangako niyang pagbabago sa kanyang asawa. Matapos naman itong makapagsalita, kahit papaano'y nagkaroon na ng kaliwanagan ang lahat para sa kanya. Ang hindi niya lang maisip, bakit tinalikuran ng tatay niya ang ganoong kapangyarihan? Kung siya kasi ang nasa estado nito, hindi niya yon tatalikuran. Marami akong dahilan, anak. Una, gusto ko nang magbago. Ikalawa, mas mahalaga kayo kaysa sa dati kong pagkatao. Sa buhay kong ito, napatunayan kong mas masarap ang buhay ng isang taong may simple at masayang pamilya. Dagdag pa nito na, noong mga panahong aktibo pa siya sa pagiging aswang, marami siyang natatanggap na banta mula sa iba't ibang uri ng taong may matataas na kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Katunayan, ito rin ang naging dahilan
kung bakit nakapaslang siya ng isang albularyo. Noong hindi pa sila nagkakakilala ng asawa niya, wala itong problema sa kanya. Pero nung namuhay na siya bilang taong may pamilya, naunawaan niya ang mali sa kanyang mga ginagawa. Nang marinig naman ni Roy ang lahat ng sinabi ng tatay niya, dito na niya unti-unting naunawaan ang mga rason nito. Naibalik na rin ito ang kanyang respeto, kaya noon ding mismong gabi, tuluyan nang nabago ang tingin niya sa tatay niya. Kung dati yun palagi ang iniisip niya, noong mga sandaling yun, alam niyang kaya siya nitong protektahan anumang oras at pagkakataon. Magmula rin noong nalaman niya ang kabataan nito, di na siya gaanong naaapektuhan ng kahit na anong panunukso laban dito. Sa halip di naman nahimik sa pamimintas ng mga tambay sa baryo, isa-isa niyang kinumpronta ang mga ito. Alam niyang aswang ang mga taong yon, pero kung ikukumpara ito sa lakas ng tatay niya, alam niyang wala itong magiging panama. Noong una, medyo kinakabahan din siya sa binabalak niyang ganon, pero nung masubukan niya na ito, doon niya napatunayan na takot din pala sa kanya ang mga nilalang. Dumaan pa ang mga araw at buwan. Lahat ng panunokso bigla na lamang naglaho. Naging madalas na rin ang pagbisita ng mga taong yon sa kanila, na animoy meron itong ibig na ilahad sa kanyang ama. Siyempre, maayos naman itong kinausap ng tatay niya. Gawa ng kahit bali-balik tari ng mundo, magkauri pa rin sila. Hindi nagtagal, ang mga taong dati niyang kinagagalitan, bigla niyang naging kasundo. Kapag bumibisita nga ang mga ito, pinapatulong niya yun sa lahat ng gawaing bahay. Hindi naman nagrereklamong mga nilalang, dahil para sa kanila isang dakilang gawain ang manilbihan sa tahanan ng dati nilang pinuno. Magmula noon, unti-unti nang naramdaman ni Roy ang pagbabago ng kanilang buhay. Akala niya talaga tuloy-tuloy na yon hanggang sa yumaman na sila. Pero lingid sa kanyang kaalaman, meron pa palang darating na problema. Pagsapit ng buwan ng Nobyembre, habang abala silang mag-anak sa pagtatanim ng mga gulay sa sakahan, may dumating na mensahero galing sa pamilya ng matandang babaeng nag-alay ng mga pugot na ulo ng anak nito. Ayon sa mensahero, nadakip ng mga albularyo ang matanda dahil sinubukan nitong palayain ang natitira nitong anak mula sa sumpa ng pamako at pamarusa. Natalo kasi ito ng albularyo sa espiritual na kumbate, kaya inunti-unti nila itong paslangin. Gabi-gabi, imbis na kumain ng matanda, nakatuon ang atensyon nito sa anak niyang nagdedeliryo. Matinding paghihirap ang dinanas ng natira nitong anak, kaya nung hindi na nito makayanan ang sakit buhat sa kanyang mga nasilayan, dito na ito naglakas loob na puntahan ng mga albularyong nagpaparusa rito. Akala nung matanda, kakayanin niya ang 6 na albularyong nagtutulong-tulong, pero nagkamali siya dahil pagdating pa lamang niya sa lugar nito, nabitag na siya ng mga pangontra. Bago rin tuluyang madakip ang matanda, nakapagpalipad pa ito ng hudyat para sana'y makahingi ng tulong sa mga nilalang na nasa malapit. Ang kaso lang, dahil sa lakas ng mga albularyong yon, wala ring naglakas loob. Matapos naman itong mailahad ng mensahero sa kanyang ama, buong pagpapakumbaba itong humingi ng tulong. Tandang Magno, nagmamakaawa ho ako sa inyo. Tulungan niyo ho ang kasama natin. Huwag ho sana kayong pumayag. Napahirapan nila ang dating mga kalahi tapos wala tayong gagawin. Senyalis ito ng digmaan at nasa inyong pasya para gawin ito. Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi ng mensahero, minarapat muna nitong pag-isipan ng kanyang mga pasya. Sa halip di na sumagot sa mga sinabi nito, nagbigay na lang ito ng abiso ukol sa magaganap na pagpupulong kinagabihan. Pagkarinig naman ng mensahero sa abiso nito, dali-dali naman itong umalis. Kinahapunan, habang unti-unti nang kumakagat ang dilim, paisa-isa namang dumarating ang mga kalahi nila. Bawat isa bakas sa mukha ang matinding pag-aalala,
para sa nadakip nilang kasama. Hindi rin nila maipagkakaila ang takot sa magiging pasya ng nagbabalik nilang pinuno. Nang makarating na ang lahat, dito na sinimula ng tatay niya ang pakikipag-usap. Una nitong naging tanong ay patungkol sa mga kasamahan nilang nagnanais na makipagdigma. Mariin din itong inilahad na sa oras na malaman ito ng iba pang mga albularyo, may posibilidad na dumami pa ang kanilang mga kalaban. Malaki ang tsansa na mapapaslang nila ang 6. Pero malaki rin naman ang tsansa na malilipol sila ng iba pa nitong mga kasama. Ayaw niya itong mangyari sa kanilang lahat, kaya hanggat hindi pa lumalala ang sitwasyon, kinakailangan nilang makahanap ng ibang paraan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-iisip sa paraang kanilang hinahanap, wala ni isa sa kanila ang nakapagbigay ng kasagutan na magbibigay ng pag-asa sa karamihan. Inakala kasi ng mga nasasakupan ng kanyang ama na pawang pakikipagdigma na lang ang nag-iisang solusyon. Ngunit nang mapansin naman ito ni Roy, dito na siya naglakas loob na magsalita at mangialam. Tay, huwag niyo na munang isipin ang tungkol sa pakikipagdigma. Hindi ba ang mga albularyo mahilig sa sukatan at duelo? Bakit hindi kayo magpadala doon ng isa sa pinakamalakas ninyong kawal para yayain ang pinakamalakas din sa kanilang panig? Ang magwawagi, yun ang masusunod. Ganun lang kasimple. Nang marinig naman ng tatay niya ang kanyang sinabi, di naman ito maiwasang mapangisi. May punto ang sinabi mo. Pwede nga mangyari ang ganyang taktika. Ang niisip ko lang, sino naman sa mga ito ang may lakas na makipagduelo sa isang albularyo o antingero? Wala tayong ideya sa lakas nila, kaya hindi natin sila dapat na maliitin. Kung talagang wala tayong mahanap, mapipilitan akong makipagduelo sa kanila. Nang mailahad naman ito ng tatay niya, agad naman itong inabisuhan ng kanyang mga kalahi na bumalik na lang sa susunod na araw. Matapos nun, agad naman itong pumasok sa kanyang silid habang nag-iisip ng malalim. Nang mapansin naman niya ang naging akto nito, alam na niyang nakapagpasya na to. 2 araw pa ang lumipas, kagaya ng inaasahan niya, ang kanyang ama ang makikipagduelo. Nakakabahala man kung iisipin, alam niyang wala na siyang karapatan para yon ay pigilan. Aminado kasi siyang mahalaga rin sa tatay niya ang matanda, kaya walang tsansang pabayaan siya nito ng basta-basta. Upang makasiguro ring makakauwi ito ng buhay, nagdesisyon siyang sumama. Ayaw man itong pahintulutan ng kanyang ama, hindi siya nito napigilan. Kalaunan, wala naman itong nagawa kundi ang pahintulutan siya. Ayon sa kanya, gabi ng Miyerkules nang umalis sila sa baryo. Upang mas mapabilis ang kanilang pag-usad, sumakay sila sa malalaking banog na pawang mga alaga ng kanilang lahi. Sa loob lamang ng ilang segundo, narating na nila ang lugar. Hindi man gaanong pamilyar sa kanila ang baryo, mahinahon nilang tinahak ang daan hanggang sa marating na nila ang bahay kung saan nagmumula ang presensya ng matanda. Nang marating ng grupo ang entrada ng bahay nito, dito na pa isa-isang lumabas ang mga albularyo. Taliwas sa kanilang inaakala, hindi lang 6 ang naroon. Lagpas 20 ang bilang ng mga ito, kaya na may pagkakita rito ng kanilang mga kasama, nakaramdam ito ng matinding pagkasindak. Gayunpaman, walang kahit ni isa ang umalis sa kanilang pangkat. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapalibutan na sila ng mga ito, agad namang naglakad papalapit sa kinaroroonan ng kanyang ama, ang isang matandang albularyo. Uugod-ugod na ito, at ang nagpapanatili ng kanyang balanse ay ang daladala niyang tungkod. Sa unang tingin, inakala niyang wala ng kakayahan ng matanda, ngunit laking gulat na lamang niya nang ito pala ang makakaharap ng kanyang ama. Ayon sa albularyo na, mas nakakapanabik ang duelo kung magkaparehas na antas ang maglalaban. Dagdag pa nito na, bago magsimula ang kanilang subukan,
ilalahad nila ang kanilang pakay kung bakit nila ito gagawin. Kung ako ang tatanungin mo, kaibigan, wala akong dahilan para ikaw ay labanan. Pero dahil sa iyong paghihimok na makipagsukatan, pagbibigyan kita. Kapag ikaw ang nanalo, papakawalan namin ang aming huli. Pero kapag ako ang nagwagi, 3 sa inyong kalahi kasama ang matanda ang mag-aalay ng kanilang mga buhay. Ikaw ang magwawakas sa kanila para naman hanggang kamatayan mo, dala-dala mo ang pagsisisi sa kanilang pagkawala. Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi ng albularyo, tumangulang naman ito. Matapos ang pag-uusap, nagsimula na ang duelo. Base sa agam-agam noon ng mga kasamahan nila, isang babaylan ang nakaharap ng tatay niya. Hindi ito magiging madaling kalaban dahil ang mga babaylan kilalang maraming tangan sa katawan. Dagdag pa ng mga ito na, konting pagkakamali lang, maaaring mamatay doon ang tatay niya. Dahil dito, abot hanggang buto naman ang kanyang kaba. Di pa man nagsisimula ang duelo, paulit-ulit na siyang nagdarasal para sa kaligtasan ng tatay niya. Ngunit, nang magsimula na ang laban, dito niya nasilayan kung gaano kamakapangyarihan ang abilidad ng kanyang ama. Lingid sa kaalaman ng mga albularyo, hindi sa kabal, liksi o lakas nakatuon ang kanyang taktika. Bagkus ay sa pagmamanipula ng lupa para gawing kanyang mga alagad. Ang bawat nilalang na nililikha ng kanyang ama kasing lakas ng mga gabunang aswang. Ito ang dahilan kung bakit kahit nagbagong buhay na siya, tinuturing pa rin siyang pinuno ng mga kasama niya. Dahil sa ganoong kalakas ng kanyang ama, walang nagawa ang babaylan kundi ang umatras at dumepensa. Sa loob lamang ng 1 oras, nang hina ito at tuluyan na rin niyang natalo. Kayang-kaya itong paslangin ng tatay niya kung tutuusin, kaso hindi niya yun ginawa. Di nagtagal, nang umako na ang matanda, agad nitong pinalaho ang kanyang mga nalikhang alagad. Tahimik din itong umalis sa lugar, na animoy wala na itong ibang pakay. Nang makalaga na ang matanda, agad naman silang sumakay sa mga banog. Bago nila nilisan ang lugar, narinig pa nilang magsalita ang kanyang ama sa albularyong natalo nito. Minamalit mo ako dahilan ng paghina ng pananampalataya mo. Gayunpaman, salamat sa iyo, kaibigan, at nakuha namin ng maayos ang aming kasama. Huwag kang mag-alala, hindi kami katulad ng ibang lahi. Magandang gabi, at muli-muli, maraming salamat. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman silang umalis. Magmula noon pinuno, ang mga albularyong minsang nakalaban nila sa lugar na yon, naging kasundunan ng tatay niya. Ito rin ang naging daan upang matuto si Roy ng lihim na karunungan ng kaliwa. Dekada pa ang lumipas, mas lalong naging matunog ang lahi nila. Lalong-lalo na yung naganap na duelo sa pagitan ng babaylan at ng pinuno ng mga gabunan na si Magno. Grabe, wala akong masabi sa kwento na to kundi sobrang astig tsaka ganda. Kaya ako naman nasabing astig kahit natalo yung babaylan. Kasi napakabait ni Magno bilang isang gabunan, di ba? Nagbagong buhay na siya tapos wala naman siyang pinatay eh. 'Di ba? So para sa akin yun yung nagpaastig sa kwento na to.